mayupayang alang kadwa hindi na sablas dapat na aliyang mababaske kinghumen tama Babu pinito kantaya magpakababat pamuro yuwag sige gana-gana kamag kamaragul paman ya lubung marah maka malam mesia isipan pasangan banayat ular adek profeto ng pangkat ang makayubong na propeta sinamit yabit sinulat ingkamatayan ang amiran mayo payang Mesia kaninang samos ng pagwang Davida buting propeta Mesias kanungano meya keting alang sala kaliayak paimuro kadwan dari relente kadana panyarian pongyayang kaparusan inuman ningsan ang sakit ang kayang kautusan katuwilan ulan sa Mesiyas singkaralanan natakpan din mamarangan batal na talian daya pusa ng ulaga hanggang sa magandang sa magandang lang kami payupong sakit ibat na naiting tikining berbody dinalawin propeta imekiyat yang nagsulit sinulating mayupong Mesiyas Tingbelen nyari panganak sulit natin kayaan lang Isaya sa propeta anak mo tininula na kanyang dalawang anak Umakit mga anak kaya imalakas ang persona Nung bibait niya itinan naman kanyang yautan Warit ka pang panganan Itinang lagyong itinan Diyos kayo katakan Minunan testamento Mapamanya mga niyo sa kita
magkano insarat na nakutusin lumahok kekatayo. Itinang saring kiriulan, tinagdakan dikes, sila ng takot tadi, mahalagat pati kulay, at mulat kain guri, sila marang. Puluyan ang palatan, pantapawang kamuray, ilukure, pagbibilang, desang taong kampalatan, inganak ng Diyos Ama. Ngetong marmura, lupa na panluran, dapat nakatampa, diwan na yak-yak, wana na ngayon sa orderong kaya papara. Karapiyay dahanan, kayo matari ang tubungan ng timani-maling munya, tulpapakay, pilatong kampalasa. Maigit ilimang lipoy, ibat-bat lagi, ginuriyak, wana na nga, tutug ako sa tepa, dililoy, yakas ka nitang abado. Kawan dengar-iarian, bundok na pakoronan, ketang masuk lumawagin, sedurang ipataran, kapakli-ang ibu naman. Ibang lalong himorayan, ibirang dan biyak, lamamadiyak, supay, ipay, dan suki papalamaro. Marayan dahil sisibaho, reketang silalang ng suso, kapot juga tanaya, minsan tutang sentro ng braso. Ngalilang ikot kaya Yesus itang bagyan aking sepol sa kain. Tapos ang bantayan kay paging soldadong mga arama. Gustuhan ko ay doy, Yesus hindi ang niya kaluway na kipot-kutan namin lang mga sambuang ketang hanggang makabante. Dinagyan na nalahanan, mula lating propeta, nakip na kalaparun sa bawang ang piyakwana na hinding busing sa plangsana. Hanggang mga biyasa, ilangan niya di keta ni Yesus, kinakaya ketang metunga humenta, ni malalusura. Singang-gang mga biyasa, ilangan niya di keta. Digali